guys! Good morning! It's Diane. It's Diane. Kakape na po tayo today. Kape-kape lang muna sa umaga. At kumain na din ako ng bread. Dinubos ko lang yung ano namin, yung matitira namin cheese Danish. Ubus na siya. So, yun. Ang gagawin natin today, wala. Lutuin namin yung ginawa kong marinated na pork. Mamaya. Try natin kung masarap ba. Mahilig siya sa barbecue. Barbecue. Filipino barbecue. Tingnan natin kung pasok ba sa kanyang panlasa. Yan lang. Guys, natapos na pa tayo sa ating isang video. Nakatapos tayo ng isa. Which is good. Ngayon, magpiprito na tayo ng ating minarinate kagabi. Tikman natin kung anong lasa nito. First time kong mag-marinate ng ganun. Let's try. Ituhin muna natin. Yan. Oh, bango. Parang talaga siyang barbecue. Guys, niluto ko na lang siya sa air fryer. Yung aking yung pork. Para na siyang naging pork steak. Sarap niya na tignan. And then, eto, gagamitin na natin yung nabili natin sa IKEA kahapon. Nilagyan ko na siya ng ng gulay. Gagawa tayo ng healthy meal. Kasi pork na yung ano. Ang gagawin ko dito guys. Yan. Wait lang. Wait. Okay. Para makita nyo. Okay natin para dry yung ating gulay. Wala nang tubig sa loob. Tubig. Galing. Amazing. And then, gagawin pa natin guys is talaga. Mag-check-up tayo na ito. Ay, naku, masisira naman na. Uy, itong aking cucumber bo. Sige lang. Tuwa natin ang paraan yan. As long as makakaya niya pa. Kasi sayang naman guys. Diba? Mas maganda pa siya lutuin sa air fryer yung pork ko. Kasi yan, hindi matalsik. Very perfect. Perfect talaga siya doon. Lutoy. Kakainin na talaga namin ito lahat ng pipino na to. Kasi masasayang lang. Pwede pa yan. Malambot nga lang. Gawin natin ito. Sayang biya. Mata, yan naman itay. Oo. Nalata na yung iba. Pero dalawa na lang naman. Okay? Napakot. Ito na ang ating salad. Yum. Ready na. Pork steak natin guys. Pork barbecue pala. Para siyang steak.
Sunog, my goodness. Kasi nasobran sa time siguro. Pero ito na yun. Last na lang to. Last na tong dalawa. Pero masarap pa rin yan, guys. Huwag lang natin kainin yung sunog. Okay? Ano? Steak. Yummy! Pork steak. Magre-review na po siya. Sarap. Sarap. Pang-restaurant. Pang ano? Pang-restaurant. Tikalon. Pwede na mag-chef. Pwede na mag-chef. Buang. Si Boy kumakain ng ice cream. Yummy yan, yummy. Yummy! Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy. Tambay-tambay na kami. Ice cream. Yum. Nakatapos lang namin kumain. Ice cream agad. Masarap yung ice cream nila, guys. Vanilla flavor. Nabili namin sa Costco. Ano siya? Creamy. Uy! Mahulog sa ating couch. Baxi? Hi! Baxi? Hi! Nag-aantay na siya sa amin, no? Tagal daw namin bumaba. Oh! Hi! Hello! Baba ka na. See you na, ano? Wala siyang pati sa'yo. Sa akin lang talaga to. Hi! You miss me? You miss me, Baba? Para nakakita ng artista, no? Hello, Box. How are you today? Video mo ko. Wala ka na. Magpupupo na daw sila. Hello! Pupo ng baby. Okay, bye-bye. Bye-bye. Mainit talaga. Mainit pa rin, no? Bye-bye. Pupo na sila. Hello, guys. Good evening. Katulog kami. Ayan, alas 8 na. Hi! Dapat matulog eh. Ngayon, ang gagawin natin, maggagawa tayo ng tuna pasta para mabilis ang luto. Ang mga kailangan natin. And then, yung ating, asan na yung mushroom ko? Wait lang, guys. Ano muna natin, magagayat muna tayo ng mga ingredients na yan. Mabilisan lang to na luto. Pasta na to. Lagyan ko na naman siya ng century tuna. Ito lang yung kakainin namin ngayon. Hindi kami mag-rice. Kamatis, sibuyas. And ano lang. Yan lang yung ano yun ko. Yan lang yung chop-chop natin. Napainit ko na pala yung tubig para sa pasta. So, okay na yun. Na tomato paste, mushroom, heavy cream, and then century tuna. Isa lang. Para ano, pin. And guys, nalagay ko na yung mga sibuyas, garlic, and kamatis. Ano sila? Ano pa lang? Ayun, lalagyan na natin ng century tuna. Wait. Pati tubig niya. Lalagay ko na. Para mas malasang malasa. Tapos ilalagay na natin ang ating pasta. Kasi kumukulo na yung ating
pinakuluan kanina. Tama na siguro po. Kamay lang naman kasi talaga pag tansya lang to ah. Yan guys, ilagay na natin ang ating century tuna. Na. Lagyan natin ng 1 tablespoon na tomato paste. Or konti lang. Hindi naabot ng 1 tablespoon. Para lang may ano siya. Yan. And mushroom. Buksan na natin. Wait lang. Lagyan natin ng mushroom, guys. Para mas sumarap and healthy. Ayan siya. Yan. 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 Para na talaga tayong food vlogger niya. Char. Yan. Siya guys. Lagyan muna natin na paminta at asin. Halu-haluin. Lagyan natin ng basil. Wala pala tayong oregano, babe. Wala, dito nakabili. Lagyan natin ito. Herbs. Ayan, lagyan natin ito guys. Maingay naman ang aking doggy. So, maingay ba? Malapit na maluto. Lagyan na natin ng parmesan cheese. Ayan, mas maraming cheese, mas masarap. Ay, sinabi. Para tayo bubukas para yung hulog. Ayan. Ayan. Makita. Tikman na natin. Let's see if pasado ba siya. Sa 5-star restaurant. Hindi ko alam. Ano natin? Yum. Medyo may kulang. Sinata. Ay, wala ka. Miss ka dyan, umalis ka dyan. Guys, ibabalik ano natin, na drink ko ng ating white sauce. Ito sa malaki. Dito ang
guys, ito na. Creamy carbonara. Ay, creamy. Ano lang pala yan, yung century tuna lang yan. Ay, meron akong plating. Box. Boxy. Quiet. Makita na naman siguro ng something sa TV. Ayan. Dumi. Pa natin. Lagyan natin ng parsley sa taas para aesthetic naman tignan. Yan. And then cheese. More cheese. Wow! Parang okay. Review na pod. Mainit pa eh. Pilitin mo talaga. Joke lang. Sarap. Creamy. Hindi nga. Sarap? Sarap. Yummy. Kain tayo. Nasa harap kami ng TV. Nanonood. Ay, kumakain. Sausage pala to kahapon. Tuna lang to, babe. Isang can. Century tuna. Sarap ba? What are we waiting for? Nantay niya yun. Nevins, all I wanted was a chance at a normal life for Annie and me. Well, it's a simple equation, Dolan. When you rob banks for a living, you give up the rights. Guys, nandito na po ako sa kwarto. Katapos lang natin magbihis, skincare. And bago tayo matulog, magtutupi muna tayo ng ating mga damit. Yan. While nanonood ng vlogs. Diba guys? Ganun lang naman eh. Habang nag-enjoy tayo magtupi. Sige. Thank you so much for watching, guys. See you in my next vlog. Bye-bye. Thank you. Bye.